guys! Welcome back dito sa Modern Nanay. At para sa episode na ito, gagawa tayo ng isang healthy and delicious drink using Injoy powder drink at Yowell yogurt. So ayan, inspired nga tayo dun sa ginawang video ni Madam V using the same ingredient, yung ating Injoy powder drink at Yowell yogurt. So tara, umpisa na natin. For the first recipe, gagawa tayo na dragon berry smoothie. So napakadali lang to. Meron tayo ditong dragon fruit at strawberry. Mix lang natin ito. Lagay lang natin siya sa isang cup. And then, haluan lang natin ng yogurt or Yowell yogurt plus konting ice and presto, meron ka ng... So all we have to do is maglagay tayo ng dragon berry or dragon fruit, dragon berry. Tapos, maglagay tayo ng strawberry. Ayan. And then, lagay muna tayo ng ice. So, lagay tayo ng ice. Siguro mga isa or dalawang piraso. Depende sa lagayan nyo. Kasi ito medyo maliit yung ating lagayan. After nyo i-shake, buhos nyo lang. So, ayan. Diba, bongga? Ready na yung iyong dragon berry smoothie. Tikman na nga natin siya. Actually, tinikman ko na. Sobrang lasang-lasa mo yung yogurt ng Yowell. And napaka-refreshing kasi meron siyang mga fresh na fruits. Tapos may ice, malamig. And sobrang sarap niya. Must try to, especially sa mga may init na weather. And perfect din tong pangnegosyo kasi fresh strawberry and alam niyo yun, nasa healthy choice siya. Tapos, doon na tayo sa may mga vitamins and minerals, mga vitamins, and meron tong lactobacillus na maganda for digestion. So, ayan. For the strawberry, pwede kayong gumamit ng frozen strawberry and then mash nyo lang ito. For me, I've used fresh strawberry. So, set aside lang natin ito. And for our next recipe is yung ating Chokyo banana. So, I have here yung ating banana and then peeled na siya and then mash lang natin ito. So, I have here yung ating cup. And then, lagay lang natin yung minash na banana. Ayan. You can use any type of banana. Huwag lang siguro yung saba kasi minsan yung saba matigas kaya hindi yun ideal gamitin. And then, I have here yung ating shaker. And then, kuha lang tayo ng 1 teaspoon ng ating chocolate. And then, add lang tayo ng siguro mga 3/4 cups ng ating Yowell yogurt. Ayan. Tapos, dito ko nalagay yung yelo. Tapos, shake lang natin ito. Seal muna natin ito and then shake natin. Tapos, buhos lang natin dito sa ating banana. Ayan. And then, top lang natin siya ng crushed cookies. So, ayan. Damihan na natin. O, diba ang bongga? So, ayan. Ready na ang iyong Chokyo banana milk tea drink. Next naman, gawa naman tayo ng Okinawa milk tea. So, una lagyan natin siya ng tapioca pearls. And ito is Injoy din siya. Meron naman yung mga jelly, yan, kahit anong sinkers, pwede nyong ilagay. Tapos, set aside lang natin ito. Etong Okinawa natin na powder drink. And then, around siguro mga 1 teaspoon din, lagay natin siya dito. And then, 3/4 cup nitong ating Yowell yogurt drink. And then, kuha lang tayo ulit ng ice. So, ayan. Tapos, maglagay tayo. Ito, transfer ko na to sa lagayan. Pero ito is caramel din ng Injoy. Yan. Lagay lang tayo sa gilid.
Mas madali kasing i-squeeze kapag nasa ganito, bottle. Oh, di ba, bongga? At ayan na ang yung Yokinawa Milktea. So, ayan. Ayan na siya. And tikman naman natin itong Yokinawa Milktea tsaka itong Chokyo Banana. So, ayan. Unahin na natin yung Chokyo Banana. Ang sarap. Alam niyo yung naghahalo yung tamis, yung asim, tapos yung may crunch siya dahil dun sa cookies na nilagay nyo sa taas. Tapos malamig siya. Sobrang okay na okay. And mamaya gagawa din tayo nito. Kung ayaw niyo siya ng drink, pwede din kasi itong nasa bowl. Bali, gagawa ko na, picturean ko na lang. And pwede niyo siyang lagyan ng toppings katulad ng almond. And para sosyalin, lagyan ng chia seeds. So, ayun, pwede kayo mamili. And ang kagandahan kasi dito sa Injoy chocolate powder drink is napaka-flexible. Hindi lang naman to pang milk tea. Pwede din naman to sa mga protein shake, yung mga yan, yung mga bowl na protein shake. Pwede nyo siyang gamitin. And i-add nyo na din yung Yowell yogurt. So, ayan. Sobrang sarap. Kahit anong oras pwede mo tong kainin. And then next naman is sobrang sarap din niya. Alam mo yung naglalaban talaga yung asim nung yogurt, tapos yung tamis nung syrup na nilagay natin. And may mangunguya ka dahil may tapioca pearls. So, sobrang sarap. Winner. So, that's it for our recipe using yung ating Injoy powder drink plus Yowell yogurt. So, sana nagustuhan nyo itong video na ito. At kung gusto nyo itong itry, yung Injoy powder drink, available siya sa Lazada at sa Facebook. Pwede kayong umorder doon. And napakaganda nitong pang-business, especially ngayong quarantine at doon sa mga nawalan ng trabaho. Perfect na perfect tong pang-negosyo. And ito namang Yowell yogurt, available naman ito sa Facebook and Instagram for 120 pesos. And meron itong free delivery sa selected area dito sa Manila. And tumatagal ito ng 45 days, lalo kapag naka-freezer. At kapag nabuksan nyo na, maximum of 10 days doon sa fridge. And as soon as you receive it, make sure na ilalagay nyo siya sa rep para hindi masira. So, that's it. Ito lang naman yung ating first episode using Injoy Milktea powder. And meron pa tayong susunod, which is yung Red Velvet and Thai Milk Tea. So, abangan nyo din yun. So, I hope I'll see you on the next one. Bye!